So, what's up sa inyo mga boss? Welcome sa panibagong video nato. So, karon nga adlaw na atay trabaho. Syempre, hustle hard every day. Natay taod nga HKS Medium Muffler Can sa ako amigo nga si Boss Boom sa iyang Honda Civic FD. So, as you can see behind me mo na to itaod, HKS Medium Free Flow nga muffler. Syempre, recommended na ako na kay I know for sure nga buo kay siya tingog. And then, syempre, nice siya nga muffler for sure. Muna mo itaod karon dito. Naka-schedule na siya later this 1 PM after lunch. I am really excited nga mataod na to ang muffler. So, katong sa mga gusto magpataod sa muffler, make sure to contact me lang. We assure a great quality sa pagka-install sa inyong muffler. Di mo magmahay guys. So, yeah. I'll see you guys later. So, as you can see, kimchi. So this is what I actually do every morning. I try to check for new products na makita na ako, which is quite profitable when we sell it. And then right now mga bot ang atong Simota fat tube nga air intake para sa Honda Civic na 1992 to 2000 model. So I will just wait for it. I-claim naman ako dito sa courier. So yeah, what the fuck, as you can see right behind me, it's a Minecraft video, a nostalgic Minecraft video. Custom servers, and even today's topic, shaders. Today I'm going to be showing you guys how to get shaders for Minecraft PS4 Bedrock Edition in 2021. So what's up mga boss, karon na pamilya ning gihapit pa kay gikuha na mo magtrabaho dito muffler because nasa sila lain ko tatang nga gibuhat. So amo na sige pick up para masingit tong iyan ni Boss Boom. So nagulat pa mi din. As you can see mo niya mga pang buhat mga boss. Solid na mga boss, mga limpyo din ang mga ginawa ng mga boss. Muna mga kuan, muna ang among main source of living for now. Kami ang mga contractor mi sa mga inana. We fabricate stuff like that. So naamit dito karon sa taas nga building, and then walang also silang ihapitan nagulat pa mi sa ilang kumanisa kay mo to itong ubanan dito sa atong shop para mo may trabaho dito muffler. So yeah, so muna siya mga boss ang among gitrabaho for nga building. Hapit usad mga man, last day na nila karon diya. Masulod na si Boss Boom na ang sakyanan ni Boss Rex. Dinigya po naghihimo ang yang kuan, pero kami ya po nagbuhatan. Dat lang. Abante, ops. Abante. Nasi Gian Galion dito. Sige. As you can see here mga boss, nasakan na to ang sakyanan ni Boss Boom. Nice cake pintal mga boss. Wala pa lang na buffing kay 1 week pa na ayaw i-buffing ang pintal. And then ang atong trabahoon na ni mga boss is na din sa ilalim, as you can see. Muna itong putlon mga boss. Magdepende na siya kay pwede gyapon nato ni putlon kung mag-request siya. Kani putlon nato. This will silence mong good kung naani. Pero basin gusto niya og kanira, then it will depend on him naman yun. Muna yung ilalim niya mga boss. So dapat mo niya itong putlon. Recommended lang gid na ako nga putlon eh. Pero magdepende gud sa iya kay syempre iya maning build iyang sakyanan. And basta kani putlo na to ni for sure. Kaya din mo na to ibutang tong muffler, you can see in there. Butang muffler. So dani na ito ibutang to. And or sulod gamay. sulod gamay. Sulod bagid gamay ba? Ano? Mga inana. Kani okay na. Mga inana. Okay na inana. Rex. Sige ra gamay. Sa gawas? Sulod ra gamay. Oh, gamay. Kana. Oh, kana. Murag kana. Kana. Inana. Kana. Bagay si inana. Kahapon. Bagay si inana.
Oo, klaro, di tayo. Nasi Boss Ikoy din ba yung mga boards. Last daw kang may... Tulod ako, tulod. Oh, kada. Anak! Tara na. Ano, okay na. Makita ang HKS food ba? They be irritating me like a flame. Go to what you want, cause I'm a domain. I with these motherfucking would just let me breathe. Help about my dick and let me be. They be irritating me like a flame. Go to what you want, cause I'm a domain. I with these motherfucking would just let me breathe. Help about my dick and let me be. I could be a better man, cause this is just the way I am. Try to get all under my skin, but I don't give a damn. Saying that I changed for the storm like a weatherman. You be talking crazy about me, but I know you a fan. Our minds are a million miles away, so why would I care about what you say? All my own friends are... Moment of truth. Naka-reverse ka! Ayaw sa start up, mo control. Naka-reverse ka. Moment of truth. Isa, kaya nabuo ang camera. Sige. Asa, kaya battery. Isa, chill. So, Adjut, 5 minutes. Sige, go. oh shit! Full start. Okay, away! Ay, multik ka, kuya! Ako rin, Tede. So, nanata sa sulod mga boss. Ilay sila. Dugog mo sa tingog mga boss. Nice kayo siya mga boss. Okay na? So, okay na mga boss. Sa taod na to ang muffler. As you can see, nice kayong pagkataod na to. Solid kayo na mga boss. Siyempre. Magawa sa isang mga boss. Video na si Kuan, Boss Rex. Ops, up. Damn, is that 7? Isa ka, Kuan. Padagan street dito. Patingog. Testingin yun. Nice one mga boss. So, na namin nagsakay na sa fresh Civic SIR inspired. Nawa pa sa aircon natin. Yun, pag mabularan sa init, buhay ka ni mabugnaw. Honda boys. Tingnan to sa tahapit sa dito. Hapit sa rata balay AJ.
no gabi na mga boss. Paingon may Ryan Tahud, the Lancer boy. Kumusta? Masama sa iyo. Kung gani pwede sa mag-loki lang ka. Ano yung drone lang yun, kanang pagkano ba na, naka-idol ng mga naka-muffler sa ama. Sama kayo. Sa ano yung... Wala mo ko signalize diri ko wala. Sita mo bird. Hindi ko diri makita. So, pasulod na nila Ryan Tahud. Yeah, boss Ryan. Dito ra ila Jay. Nakakita diri. Dito. Adi ara day? Pagi raman. Tahud, ang bossing. Sangko. Ay, lot na naog. La kaldi. La. Na si Boss Ryan ini. Boss Ryan. Na si Boss Ikoy. Boss Ikoy. Sa ngalan ba? So muna mga boss, nanami sa balay ni Boss Ryan. Ngaon mi karon ni. Mga car dudes. So pare gag. Nanami din padayon niyo pa ng vlog. Ay gag pare. Parang dala na si Ryan Tahud, si Boss Ryan. Muna yung car scene sa North. Northeast.